Gagawa po tayo ng glue paste. Una, kailangan po natin maglagay ng 3/4 cup of water sa saucepan. Sunod po, ilalagay po ng 1 teaspoon vinegar, hintayin po itong kumulo. Next, habang hinihintay natin kumulo yung tubig, maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng cornstarch sa 1/4 cold water. Mimix ito hanggang sa wala na itong buo-buo. At saka ito ihahalo kapag kumukulo na ang mixture ng water tsaka ng vinegar. Pag nagbo-boil na po siya, isasama na po ang cornstarch natin na hinalo sa cold water. Halu-haluin lang po natin ito hanggang sa ito'y lumapot. At maging consistency na po ng glue. Continue stirring at ito na po siya. Medyo hinaan lang po natin ng konti. Nagiging malapot na po ang kanyang consistency. Para na po siyang glue. At itetest po natin ito sa iba't ibang klase ng papel. Ito po yung finished glue natin. Ito po yung kanyang consistency. Then, check po natin kung paano siya dumikit sa different kinds ng paper. First muna, lalagay natin sa brown paper to brown paper. Medyo detail amount lang siguro para ma-check lang natin kung gaano siya kadikit later after 10 minutes. Next, old newspaper to old newspaper.
notebook paper to notebook paper. Next, magazine to magazine. Yan. Tinatabi po muna para i-observe siya after 10 minutes. Kung gaano siya kadikit per paper. Next is colored paper to colored paper po. Sunod naman, sa una natin magkakaparehas na papel ay pinagdikit. Then next naman ang titingnan natin, pagdidikitan natin ng magkakaibang kinds ng papel. Una na po ang brown paper to old newspaper. Kung gaano sila kadikit. Next natin, si old newspaper to notebook paper. Next, notebook to brown paper. Next po, magazine to notebook paper. Then, colored paper to magazine. Okay. Set aside muna natin for 10 minutes. Check natin later kung gaano kadikit siya for sa kaparehas na paper or sa ibang klaseng paper. Checkin na natin kung gaano kadikit yung glue na ginawa natin sa iba't ibang klase ng papel. Una muna, brown paper bag to brown paper bag. Sige, check natin. Madikit? Yes po.
Next, old newspaper to old newspaper. Madikit din siya. Very good. Notebook to notebook paper. Sunod, magazine to magazine. Colored paper to colored paper. Sunod, brown paper bag to old newspaper. Old newspaper to notebook paper. Madami-daming glue yun nila na. Notebook paper to brown paper bag. Sunod, magazine to notebook paper. Then, last, colored paper to magazine. Alin mas mahirap? Yung mas madikit? Yung mga, ano ba? Yung mga maninipis na paper? Yes. Yung, ano, mas madaling, ano, yung hindi masyadong nagtitir ka agad yung mga magazine, gano'n. Okay. Ayan ako.